Okay, good morning po sa lahat na narito at inyayahan ko po ang bawat isa na tayo po lahat ay tumayo. At sisimulan na po natin ang ating gawain para sa Panginoon. Good morning po muli sa inyong lahat. Okay, sisimulan natin ang ating gawain ng may panalangin po. Let's all pray. Maraming po salamat Panginoon sa umaga nito. Patawarin, Panginoon, sa lahat ng gawa sa salasin. Isin mo kami muna, ulo hanggang talampakan na sa gawang God. Maging karapat dapat kami sa inyong harapan. Thank you, Father God, dahil ginising mo kami ng maayos. Maganda ang pangangatawan, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Father God, dahil para sa amin. Maraming po salamat sa bawat isa na narito, Panginoon, na nagdalaan, Panginoon, ng iyo ng oras para sa inyo. Pangunahan niyo po kami sa umagang ito hanggang sa matapos ang gawain. Patuloy, Lord God, we pray for your anointing in this place. Let your presence, O God, pour out, Lord God, in this place. Thank you, Lord God, at muli sa pagbabasa ng iyong salita. Hayaan mo nga po na kami po ay patuloy na mapagpala sa iyong salita, Panginoon. Pagbasa mula sa Bagong Upan sa Magandang Balita ayon kay Lucas, Kabanata 12, Talata 13 hanggang 21. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroon, Guro, inuutos nga po ninyo sa kapatid ko, ibigay niya sa akin ang bahagi ko sa aming mana. Sumagot siya, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo? At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami niya, sa dami ng kanyang kayamanan. Pagkatapos, inalaysay ni Jesus ang isang talinaga. Isang mayaman ang umani. Sabi sa kanya ni Jesus sa mga naroon, Guro, iutos po ninyo sa aming kapatid na ibigay sa amin ang bahagi ng aming mana. Sumagot siya, sinong naglagay sa akin ibang bilang hukom at tagapaghati ng mana ninyo? Sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay walang sa dami ng kanyang kayamanan. Sapagkat sinalaysay ni Jesus ang isang talinaga, isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang buhay din. Yat sinabi niya sa kanilang, ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglalagyan ng aking mga ani. Alam ko na, pag-iiba ko ang aking mga pamalikan, magpapatayo ako ng mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang. Kumain, uminom at magpasarap sa buhay. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabi rin iyon ay babawirin ka ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang nilano para sa iyong sarili? Kaya nang sasabitin ng sino mang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili. Ngunit buka naman sa paningin ng Diyos. Purihan Diyos sa pagkabasa ng sarili. Amen. Magandang umaga po muli sa lahat. Sisimulan po natin ang ating umagang ito sa pag-awit po sa ating Panginoong Jesus. Amen po ba? Ready na po ba ang lahat na magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen! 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 Yes, Lord. Amen po, Panginoon, ay lalapit sa inyong harapan, Panginoon. Kapiling nagpapakumbaba, nagsusumamo sa inyo, Lord God. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming mga awiting, ang aming mga pagsamba sa iyo, Panginoon, ay tanggapin ng O Diyos. Purihin ka, O Diyos, sa umaga nito. Thank you.
gabi, Pasay. Marami pong salamat, O Diyos. Maraming salamat po sa umaga nito. Nawa, ang request ko lang po, kung gusto niyo pong sumayaw, itaas niyo yung kamay, itaas niyo lang, magsayaw kayo para sa ating Panginoon. Just do it freely. Kasi alam ko po na ang Panginoon ay narito po sa ating presensya. Nakikita po siya sa ating lugar ngayon. Ang Panginoon po ay nakatingin po sa atin. So, mga kapatid, inaanyahan ko po kayo muli na tayo po ay sumayaw, umawi sa ating Diyos na buhay. Yeah.
Yes, Jesus. Ngayon, hanapin namin ang iyong kariktan, Panginoon. Hanapin ka namin, Panginoon, saan man kami magtungo, saan man kami papunta. Patuloy na ikaw lamang po ang aming hanapin, ang aming sasampahin sa buhay namin. Thank you.
Panginoon, salamat sa mga awitin na ito na binigay mo po sa aming mga puso para awitan ka. Thank you, Jesus. Maraming maraming pong salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Tinatawag po yung ating mga children para po ipanalangin. Huwag po sila bunaba. Okay, let's pray for our kids, for these children. Lord, maraming maraming pong salamat sa buhay po ng aking mga batang ito na narito sa inyong harapan. Maging sa kanilang mga guro na magtuturo sa kanila, maraming maraming pong salamat sa buhay po nila. Patuloy niyo pong pagpalain ang mga batang ito. Hayaan niyo na lumaki po sila na may takot sa inyo at hayaan niyo na makinig po sila sa mga turo ng kanilang teachers. I pray na ma-enjoy nila yung pagsama-sama nila bilang mga kids sa ministry na ito. Lord, patuloy ka pong mamuna sa kanila, pag-ingatan niyo po sila habang sila po ay nag-aaral ng iyong salita. At ganun din po, bigyan niyo po ng mahabang pasensya ang kanilang mga guro. Thank you, Jesus. We just really entrust to you these kids, Lord God, maging kanilang mga guro. In Jesus' name I pray, Amen. Tayo pong lahat ay humana po ng ka-prayer partner para magpanalangin. Magpanalanginan po. Yan. Yung pong hindi natin namimit masyado. Yan. Let's pray for them. Patuloy nga po tumayo tayo para ipag-pray po ang ating bansang Pilipinas. Heavenly Father po, lumalapit po kami sa inyong harapan para ipag-pray ang aming bansang Pilipinas. Una po, humingi po kami ng thank you Lord sa opportunity na maipag-pray ang aming bansa. Gayun din po ay humingi kami ng tawad if we have sins against you in any way po. Talungan niyo po nga kami na lumamuhay ng kalukod-lukod sa inyong harapan.
Lord, inuuna ko na nga po, Lord, ang pag-pray sa lahat ng leaders that holds a position of power, Lord. Lord, i-help niyo pa sila, Lord, na magkaroon ng decision that benefit us all po. We pray to seek you as their God for wisdom and knowledge. And also surrounds them, God, para makapag-decision po sila na according to your will po, Lord. And also, Lord, pinag-pray ko po ang justice system ng ating bansa. We know that you are the King of Righteousness, Lord. Nananalangin po kami for fairness, equality, and trustworthy ng mga judges. Accurate na analysis at mga decision-making po para sa mga kasong hinahawakan nila. And also, we also pray for, Lord, for our country, Lord, lalo po sa nararanasan namin climate change, Lord, sa typhoon, sa darating. Ipinagpipray ko po na magkaroon po ng plan sa government, Lord, prior po sa mangyayari na tinutukoy nilang big one, Lord. I pray na i-protect po nila kami sa possible at possible na mangyayaring sakuna na ito. And also, Lord, pinagpipray ko po ang mga resources po, Lord, ng Pilipinas, Lord, na magamit ito sa maganda at magkaroon po ng marami pang trabaho para sa aming mga kababayan, Lord. Lord, we know that ang bansang may Panginoon ay bansang pinagpapala, Lord. And also help us, Lord, to walk in ways that honor your name, Lord. Ito po ang aming sambat na namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning, mga kapatid. Good morning. Good morning. Magmemedo na lang ako, ha? Sabi sa Acts 20:35, sabi po ni Apostol Pablo, sa lahat ng pagkakataon, ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan ng ganitong pagpapagal ay dapat ninyong tulungan ang mahihirap. Alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus, higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Sabi po ni Apostol Pablo, ipinakita ko na sa inyo na sa pamamagitan ng ganitong pagpapagal. Ano po ba si Apostol Pablo? Siya po ay tent maker. Marahil maliit lang ang kita, pero dapat pa rin tumulong. Walang dahilan para sabihin na maliit lang kasi kita ko eh, maliit lang ang salary ko. So, nais mo bang mag-increase ang sweldo mo? Subukan mo ang Matthew 6:33. Hindi ko nasasabihin, kabisado na natin. Malakay 3:10. At makita mo ang favor ni Lord dahil nag-submit ka sa command ng Diyos. Sabi pa niya, sa lahat ng pagkakataon, ito po ay sa everyday life natin. Sa mahihirap, sa di kakilala, sa mga nakakasulubong minsan, dapat may ready to po tayo para may maipagkaloob. What more sa ating church na every Sunday lang po tayo nakikita. So magkaroon po tayo ng time, tumayo at magkaloob para sa ating love offering at tithes. Giving is worship. Alam na po natin yan. And napapangiti po natin si Lord sa portion lang na ibinibigay natin sa Kanya. Sabi po, higit na mapalad ang magbigay. Mas magaan at masarap ang pakiramdam na nagbibigay. Hindi po ba? Yes. Kasi hindi po yan sa laki ng halaga, kundi sa puso mo mapagbigay. Maalala mo na ang Diyos ang nagbigay sa atin ng kayanan. Grasya ni Lord, bakit nagawa natin magbigay sa nasunugan, sa napakaraming nasusunugan, sa mga basurero na dumaraan sa atin, sa mga pulubi, sa mga kumakatok sa ating kotse, sa mga kapatid mo na di man magsalita sa iyo, na-touch ang puso mo to bring something.
sabi pa, kaysa sa tumanggap. No problem po sa lahat ng tumatanggap. Kasi cycle naman po, kung walang magbigay, wala tayong matatanggap. But then, sa pagtanggap natin, maging mapagpasalamat po tayo. At dahil pinagpala ka, next time, ikaw naman ang maging pagpapala sa iba. O saan nagpala sa iyo? Huwag masayang ang mga turo at aral ng Diyos upang hindi tayo magkikahos. Mapapalad tayo na isinasampamuhay ang pagsamba sa pagbibigay at hindi tayo mawawalan kahit kailan. Naniniwala po ba kayo doon? Amen. Kahit kailan. Kasi yan po promise ni Lord sa atin. He will supply all our needs. Tayo pong lahat ay kumain. More wisdom sa mga namamahala, hindi lang sa finance, maging sa mga namumuno. Maging magandang katiwala po kami at maranasan po namin ang laging magbigay dahil mahal ka namin at nais namin makasunod dahil your grace is sufficient to every one of us. Thank you so much for everything you've done in our life. Glory to God. Amen. Amen. Okay, magandang umaga po muli sa lahat. At dadako naman po tayo sa ating mga announcement and activities po ng ating simbahan. Yan, intercessory prayer group or IPG po. Ito po ay online at ang link po nito ay pinapadala ko po sa ating GC. Yan. At 7 PM po yan. At ang ating Bible study, online Bible studies, Friday po yan at 7 PM. Same pa rin po ang link sa GC pa rin po natin. And couples Bible study, at 7 PM po every Sunday po. So lahat po ng couples dyan ay inianyahan ko po na makidalo sa ganitong gawain po. At maganda po yung mga topic na dinidiscuss dun sa ating Bible study. And assignment for next week, April 2, 2023. Intercessors po natin ay si Ate Mary, si Sister Carol. Yan, scriptural reading ay si Brother Nathan. And ang ating prayer for the nation is Sister Den. Wala po siya rito, pero sige, ano na lang natin, sabihin na lang po natin sa kanya. Exhortation, si Brother Nestor. And ang breaking of the bread natin ay si Sister Carol Regala. Ayan. Worship leader for next week is si Brother Patrick po. Ayan. So, sino po yung magdiriwang po ng kanilang birthday ngayon hanggang sa Sunday po? Meron po ba? Ay, until sa Saturday. Sorry po. April 1. Meron po ba nagdiriwang ng kanilang birthday, anniversary? Birthday and anniversary po for this week, for the coming week. So up to Saturday po. So mukhang wala po. Ay, gusto ko lang po palang ihabol, di ba pala, every third week of every month ay nagkakaroon po tayo ng
presentation for each network po. Ayan. Pinahabol ko lang po yung announcement. Mula po tayo mga celebrants, tayo po lahat ay tumayo at tayo po lahat ay magpatigan sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Isang mapagpalang umaga po sa lahat. Are you blessed? Masaya po ba tayong lahat? Amen. Lahat nga po ng masaya, pakitaas yung kanilang dalawang kamay. At sabay-sabay po natin purihin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. Purihin po ang Panginoon. At bago po ako magsimula, nais ko pong i-acknowledge po yung presence po ng ating pong first-timer for today. We're so blessed to have with us si Sister Agnes Glorioso. Siya po yung mother ni Lisa Glorioso. Maraming salamat po kapatid, and we hope that you will continue to join our weekly worship service for this place. At alam ko po na meron pong ipirepare, hindi lamang po sa inyo kundi sa ating lahat na pagpapala sa umaga nito. Tayo po ba excited na? Yes. Are you blessed? Amen. Incidentally, today is the 85 days of the year. Meaning to say, tapos na po yung almost, patapos na yung first quarter. And for the year 2023, we only have 280 days. Ang tanong mga kapatid, kumusta na po tayo sa ating pong buhay Kristiyano? Are we still katulad po ng panahon na parating na summer na nag-iinit? Are we still on fire sa ating pong paglilingkod sa Panginoon? Amen. Tayo po ba ay andun ang sigla at alap sa paglilingkuran po sa Panginoon? Amen. Kayo lamang po ang makakasagot niyan. Pero gusto ko lang pong tanungin, for the last 3 weeks po, at ang ating pong team for this current month is all about idolatry of the modern times. Na-discuss na po ng first week yung loving self ni Sister Millet. Noong second week, the God of money ni Pastor Edwin. At noong nakaraang linggo, the God of pleasure. So, ang tanong ko po sa lahat, masama po bang yumaman? Hindi masamang yumaman. But, pag ikaw ay naging mayaman, ibig bang sabihin, ikaw ay nagiging materialistic? Ito po ay mga tanong sa ating lahat. Kasi po, the subject of materialism is very subjective. A person can be poor and yet
he can also be greedy. A person can be wealthy, but he cannot be materialistic. So it all depends, it boils down sa isang bagay, the attitude. The attitude kung paano natin tinatanggap ang biyaya at pagpapala. So sa umaga pong ito, I'd like to share with us, gusto ko pong pag-usapan natin ang topic na related pa rin po sa idolatry. And this time, kung noong po nakaraang linggo, the God of Pleasure, ang topic po natin ngayon has something to do with materialism. At pinamagatan ko po itong The Snare of Materialism. At ang text po was taken in the book of 1 Timothy chapter 6 verses 17 to 19. At bilang paggalang po sa salita ng Panginoon, can I request everyone to stand up as we read the Word of God. Sabi po sa salita ng Panginoon, starting verse 17, ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Sa halip, umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan. Utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabuting gawa, maging bukas palad at matulungin sa kapwa. Sa gayon, makakapag-impok sila para sa mabuting pundasyon sa hinaharap at makamta nila ang tunay na buhay. Purihin po ang pagkabasa ng salita ng Panginoon. Tayo po'y patuloy na lumapit sa ating pong Diyos. Hallelujah. Dakilang Diyos, we just want to thank you for the reading of thy word. Salamat po at ang aming pong dalangin, mangusap ka po sa aming pong kalagitnaan. Gamitin mo po ako bilang iyong daluyan ng mga salita. God, I acknowledge that apart from you, I am nothing. Kaya hayaan mo na mula sa labing ito ay magmula, Panginoon, ang mga salitang bibigay ng kalakasan, mag-i-encourage po, magbibigay po sa amin ng katatagan sa aming pong pananampalataya. At ang dalangin ko po, Panginoon, in areas where you want us to increase our faith, Lord, let it be done, na ma-accomplish po ito sa mensahe ito. Doon po sa mga kapatid namin na meron pong mga kadigatan, Lord, I ask na ikaw po mag-minister ng kapayapaan at ng lahat ng kanilang pangangailangan ipagkaloob mo. Salamat po. Salamat sa umagang ito ay na-claim, O Father God, that as we share, O God, and as we listen your word, ikaw po ang siyang magbibigay sa amin ng attentive ears, O God. Alisin mo po ang lahat ng mga bagay at kabagabagan na hahadlang sa pangalan ni Jesus. Inaalis po namin ang espiritu ng antok, ang espiritu ng walang ganang pakikinig sa iyong mga salita. Give us an attentive ear, Panginoon. Salamat po sapagkat ang sabi mo, who has an ear, let them hear. Kaya sa umagang ito, inaangkin ko po ang katagumpayan sa iyong papuri, pagluwalhati at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. So makakaupo lang po tayong lahat. So, tanong ko po sa inyo kanina, masama bang yumaman? Kung ako po tatanungin, hindi. Doon sa pangalawang tanong, pag ikaw ba'y nagiging mayaman, meron bang tendency na ikaw ay maging materialistic? My answer is yes. Bakit? Kasi kanya-kanya tayo ng pananaw. But the Word of God is teaching us. Tinuturuan po tayo ng Panginoon how to be materialist, how to be rich, and how to be wealthy without giving, without being materialistic. So, para makita po natin kung ano ba yung pinaka-background nitong ng chapter 6 ng 1 Timothy, ito po kung nakita po natin doon sa mga saksi, doon sa mga previous verses, especially from verse 6 to 7 hanggang 10, ipinakita po doon ni Apostol Pablo kay Timothy. This was the last, one of the last chapter, last verses ng 1 Timothy na kung saan sinabi niya kay Timothy, ikaw Timothy, pag-iwasan mo na ikaw ay maghangad ng mga bagay na makakahadlang sa inyo. At sinabi niya, maging kontento ka. Huwag mong bayaan na ikaw bilang isang kabataan ay madala
nung mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Kaya ang sabi niya dun sa verse 10, godliness with contentment is a great gain. Sabi niya, yung doon pong kabanalan ng, na yung doon pong pagiging contento na may kabanalan ay mayroong malaking pakinabang. Kaya pagkatapos, towards the end of the chapter, doon po sa binasa natin, sinabi niya doon, sabihan mo doon sa mga mayayaman. And this time, ito pong mensahe ito was addressed to all of us. Do you believe that you are rich? Naniniwala po ba tayo na mayaman tayo? Yes, that should be our mindset. We can say that we are rich because we have Christ. Kanina po, nung tayo kumakanta, nung ating mga praise and worship, hindi po kami nag-us, hindi po ako nagsabi ng anumang mga line-up, wala po akong requested kay Patrick doon sa mga line-up. Pero alam niyo po, natutuwa po ako kasi ang gaganda ng mga kinanta. Kinunan ko po sa nung litrato habang nag-ano. Sinimulan po doon sa unang praise, hinahanap ko. Ang tanong ko po sa inyo, nahanap niyo na ba ang tunay na kaligayahan sa buhay niyo? Kasi sabi doon sa ano, hinahanap ko sa buhay kong ito, wala ka, pag wala ka, hindi ako kompleto, although merong maling spelling. Mali po yung spelling ng kompleto, naging kompleto na lang siya. So, correction lang po. So, sabi, si Kristo ang kukumpleto sa atin. Yun po yung unang praise. Pagkatapos, meron tayong kinanta, dakilang biyaya, kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan, pinatawad, pinagpala ng lubusan. Then next na lyrics po, sabi, ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka, ikaw lamang ang aming pag-asa. Then, sabi doon sa sumunod, tanging kayamanan kung ikaw ay sambahin, wagas na pagsintay iyong dingin, kalakip ng awitin. Tapos sabi, yun lang pala. So dito po sa mga lyrics na ito ng kantang ating inawit, sabi ko, ang galing mo naman Lord, parang na-covered mo yung mga points doon sa puntos na nais mong iparating sa amin. So, para po maunawaan natin, ano ba itong materialistic na to? Ano ba itong pagiging materialistic na sinasabi? Noong pong mga 1984-85, sikat na kanta ni yung pong kantang Material Girl, di ba? Ni Madonna. Kasi kung bakit ko po alam itong sikat na sikat, that was the time I was nandun pa po ako, bumupunta po ako, hindi pa kami mag-asawa na ni Mrs. At yung mga pamangkin niya, pagka Christmas party ng grupo, nung kanila pong angkan, naku yung po mga bata, kanya-kanyang rampa ng mga, ng sumasayaw material girl. Sa mga murang edad po nilang gano'n na talaga, makikita mo yung material, pagiging material. Ngayon, sa atin, unknowingly, this materialistic syndrome is slowly creeping into our lives without us noticing it. Kasi po, pag tinanong ko, ano ba yung materialism? In simplest word, sa pinakasimpleng salita, ito daw po yung acquiring more things, desiring for more things, and more things, and more things, and more wealth, and more gadgets, and everything. So, yung desire sa marami, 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 marami. Bakit? Kasi po ang tao ay masyadong punong-puno ng wants. Sabi nga po, we have unlimited wants. Kasi bakit? Pag ito ay narating muna, hindi ka titigil, pupunta ka pa doon. Hanggang sa hindi natatapos yung ating pagnanasang makamtan ang isang bagay. Akala lang natin ay magiging masaya na tayo. So what is materialism? Marami po akong nakita, pero ito po yung pinakamagandang nakita ko. At sabi ko, ay ang ganda naman itong materialism na ito. Nadidinig. Sabi niya, materialism is when our love for things becomes so strong
that we are willing to sin in order to gain and keep things, and refuse to share with other people, or when we become ruthless to gain more things. Sabi, yun daw ating pagiging materialism, magiging materyoso or materialismo, ay ang ating pagmamahal sa mga bagay na nagiging napakalakas na handa na tayong magkasala, makamit lang natin, o mapanatili ang mga bagay at tumangin. Take note of this. At tumangging magbahagi sa ibang tao. O kapag tayo'y nagiging walang awa upang makuha ang higit pang mga bagay. So, in our pursuit to attain this and that, we become inconsiderate. Tinatapakan, binabypass, yung mga tao, yung mga kaibigan, wala akong pakialam sa iyo. I have to get this at all costs. So, yun yung po yung pinakamasakit na sa akin po, yun yung pinakamasakit na epekto ng pagiging materialistic sa buhay ng isang tao. Yung wala kang pakialam sa nararamdaman, wala kang pakialam sa relasyon, magkapatid man kayo, magkamang-anak man kayo, mag-ama man kayo, mag-ina man kayo, wala kang pakialam. Bakit? I have to get this because these things will make me happy. So sabi nga po sa isang studies, highly materialistic people believe that owning and buying things are necessary means to achieve important things in life, goals such as happiness, success, and desirability. However, in their quest for more, they often sidelines other important goals. Nakakalimutan na yung mga ibang parte ng buhay. Sabi po, research shows that highly materialistic people tend to care less about other people. This finding leads to the assumption, ito po yung assumption nung nag-research, nung gumawa ng study. This finding leads to the assumption that highly materialistic people are largely selfish and prepared to build meaningful relationship with stuff as opposed to people. Kakalungkot ano? Nakakalungkot naman yung study na ginawa na in our pursuit of to get things, we tend to seclude ourselves doon sa mga tinatangkilik natin. We are not aware to the feelings ng ibang tao. We don't care. I don't care because I am happy. Wala akong pakialam sa iyo. Sabi niya, ma at pa. Yun po yung sabi. So, ano ba yung 3 misconceptions about materialism? What are the 3? Ano ba yung maling paniniwala about materialism? Number 1, having more things will make me happy. Having more things will make me happy. Ang pagkakaroon daw ng maraming mga bagay ay magpapasaya sa akin. Totoo ba ito? Does acquiring things make us happy? For a time being, siguro happy ka. Pero yung satisfaction na yon, yung feeling of being happy will not last because marami pong factor. At ano itong mga factor na ito that will make us feel na hindi ka na masaya? Na parang, okay na ako, sawa na ako dito. There are factors. Tandaan natin na mayroong factors kung bakit ito nangyayari sa atin. And what are these factors? Ito po yung factors na inimplik ng kalaban sa ating buhay. Sabi ko nga po sa inyo, these things are actually happening in our life without us being aware na talaga patay tayo ay nahuhuk na dun sa mindset o pagiging materialistic. At ano po yung ginagamit ng kalaban? The social media, the advertisement. Pag kayo po tumingin, huwag na po, manood lang kayo ng TV program.
Ano po yung mga pinaplas doon? Sasabihin sa inyo, sasabihin ng ano, ng isang advertisement. Yung pagkasarap-sarap na Jollibee. Ang sarap, ang linam ng burger steak ng Jollibee. So ikaw, ang ulam mo naman, nakita mo, buti pa si Maha, ang sarap-sarap niya kumain ng burger steak. Tapos makita mo yung isa naman, nagpapadeliver ng McDonald's. Sabi pa din sa isang patalastas ng Jollibee, yum burger. Sino yung model? Si Joshua Garcia. At ang lahat ito, nakatunga nga, nakatulala. Bakit? Nai-inspired sila. So bakit ang mga bata at an early age, 3 years old, kilalang kilala nila ang Jollibee at McDonald's? Bakit? Sapagkat sa kanilang murang kaisipan, those places will bring them happiness. Kaya pag tinignan mo mga bata, ano gusto mo? Jollibee, McDo. Kasi alam nila, pag nakakain sila sa McDo, wow! Ang sarap-sarap ng feeling, lalo na pag alam kapag avail ng promo si Mami, may mga dalang kung ano man yung mga promo. Iba ang feeling ng mga bata. Marami ang naniniwala na ang pagkakaroon ng mga bago at latest na gamit or gadgets will make us happy. Pero sabi ko nga po, this will not last. Sa gadgets na lang po, nagsimula po ang iPhone. Ngayon, ano ng latest ng iPhone? iPhone 14. Diba? Magkano ang iPhone 14? Pero meron ng lumalabas na ulit bago nasa planning stage na, bago magpasko, meron ng iPhone 15. Ganun katindi. At mga kapatid, sabi po ng mga ngaral in Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Sabi po doon, ang taong maibigin sa pera at iba pang kayamanan, kailanman hindi masisiyahan, wala rin itong kabuluhan. It's meaningless. Walang kabuluhan. Yet for the time, hanggat hindi mo nakukuha, hindi ka magiging masaya. Masaya ka, siguro 6 months at the most, kasi meron ka na naman, meron na naman parating na iPhone 15. Hasabihin mo, sit hard. Baka naman sa anniversary, pwede mo na akong bigyan ng iPhone 15 kasi meron ng iPhone 14. Yung iPhone 14, ibibigay ko na lang kay kuya o kay baby para naman meron siyang paglibangan. At ang napakaganda po dito, take note that this verse was written no less by King Solomon. At alam po natin, si King Solomon was considered the most wealthiest person on earth at that time. Pero still, hindi niya natagpuan ang kayamanan. Ang sabi niya, life is meaningless. Life, everything is meaningless. In his pursuit of everything, he concluded, life is all about vanity. That life, itong mga bagay na ito, will not give us peace, will not bring us happiness. At marami po ang nagkakaroon ng tendency na putulin ang kanilang buhay. Let me give you an example, and I know that you can relate this. Si Angelo Reyes po, ang Secretary of Defense ni Gloria Arroyo during her presidency. On February 8, 2011, he shot himself in front doon sa puntod ng kanyang ina sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Bakit? Kasi ang kanyang pangalan ay kasama doon sa iniimbestigahan na plunder. At mga kapatid, kung magkano, 303 million pesos yung plunder na sinasabi na kasama siya. So in order to protect the president, so he took it by himself. Hindi siya nakapagsalita kasi at the time there was a plan na magkaroon ng hearing ang Blue Ribbon Committee ng Senate to investigate para isiwalat ni Angelo Reyes what was his participation. So ang ginawa niya to protect, sapagkat siya ay soldier, so he ended up his life.
Pero ang sinasabi, bago siya namatay, he left so much wealth doon sa kanyang pamilya. Does having money, nagkaroon ba ng kasiyahan si Aguilar Reyes? No. He ended up killing himself. Sino pa? Sino nakakakilala sa inyo doon sa ating pong beauty queen dati na kilala na? Si ako, si siya, si Maria Teresa Carlson. Maria Teresa Carlson, at the age of 38, he jumped from the 20th floor ng condominium po doon sa Platinum condominium sa Green Hills. Bakit siya tumalon? He ended up his life despite being the wife of Rudolfo Parinas, isa sa pinakamayamang politiko sa Ilocos. Bakit siya tumalon? Kasi hindi rin siya nasiyahan. Kasi masyadong siloso si Angelo Reyes. Ay, si Parinas. At dahil siya siloso, so hindi niya nabagawa yung kanyang dapat gawin. So in order para hindi na siya magkaroon pa ng ganung depression, she ended up her life jumping from the 20th floor doon sa bintana. Abay, eh, talaga namang yung pusa nga, hindi nga magbubuhay kahit na siya mambuhay. Siya pa, 20, dito nga lang, sukatin mong lumundan ka dyan, hindi ko alam kung ano mangyayari sa iyo. Eh, yung 23rd floor. Maging sa mga Hollywood star, si Kurt Cobain, kilalang kilala ni Patrick ito, at kilalang kilala ni Birdie, at maging ni Reggie. Sino ito mga ito? Si Kurt Cobain, lead singer ng Nirvana. He ended up his life at the age 21. Mga kapatid, 21 years old, napakasikat na mamamanta. Lead singer, songwriter, and lead guitarist ng grupong Nirvana. Nagpakamatay at the age 21. Bakit? Sapagkat piling niya, sabi niya, yung kasikatan namin, hindi niya matanggap na ganun sila kasikat. Para sa kanya, prove lang yung pagiging materialistic. So, marami pang iba. Si Robin Williams, an accomplished US actor, winner of so many Grammys in both lead actor and supporting actor. He also took his life noong March 2014. Bakit? Depression din. Napakayamang tao, napakasikat, but he ended up killing himself. Nagpakamatay din. Pangalawa na misconception about materialism, having more things will make me more important. Having more things will make me more important. Ang pagkakaroon daw ng maraming bagay ay nagpapataas ng aking status. Ano po yun? Ilang beses nating narinig sa mga tao o sa mga psychon, if only I can have that car, or if only I can move to that subdivision, I will be happy. Magiging importante ako kasi bakit? Kalapit ko lang, isang sulyap ko na lang, malapit na ako sa bahay ng mga artista. Katanawan ko na si Coco Martin, karaming elbows ko na si Richard Alden, at marami pang sikat na mga artista. So parang sa atin, parang yung ma-attach yung pangalan mo doon sa mga kilalang personality will also make you an important person. Kaya ang sabi po doon, real life is not at all correlated with how much money is in your bank account. If we want importance, we cannot find it in having more, in getting more. Ano po yung sinasabi dun sa Luke chapter 12, verse 15, yung ating pong scriptural reading kanina? Sabi po dun sa verse 15, pagkatapos sinabi niya sa kanila, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari. So ito pong Luke chapter 12, it's a parable about the rich, yung mayamang hangal. Sabi niya, marami na siyang ani, sabi niya, marami na akong pag-aari. Ano
ang gagawin ko, ipasisira ko na lang itong kamaling na ito para marami pong paglagyan ng ani yung aking kamaling. At pagkatapos nun, wala na akong gagawin. Sabi niya, I will just eat, be merry, and die. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, hangal, ngayong gabi, hindi mo na mararamdaman, hindi mo na mararanasan yung pinagmamayabang mo. Kasi ngayong gabi, mamamatay ka na. Mamamatay ka na. So, naranasan niya ba? Naranasan niya ba yung pakiramdam na siya importante? Hindi rin. Kasi pinagkatiwala niya yung kanyang paniniwala na having more things will make me important. Number three, having more things will make me more secure. Marami din po ang naniniwala na ganito na pag ako ay marami ng ari-arian, pag ako ay marami ng ipon sa bangko, I have nothing to worry. Kampante na ako kahit anong mangyari. Kahit tumaas man ang gasolina mag 100 man per liter, I don't care because I have the money. Remember this, mga kapatid. Your money cannot protect you from the things like illness. Remember the COVID-19? Ilang mayayaman ang gumastos ng milyon para sa kanilang hospitalization? Nabuhay ba sila? Hindi. Meron po akong kakilala na yung sa likod ng bahay ng namin sa subdivision, he spent 4 million pero namatay pa rin sa COVID. So, hindi po natin pwedeng sabihin na if you had so much money, it will make you secure. Sapagkat napakarami pong mayayaman nung especially po nung pandemic, hindi po sila naisalba, hindi sila nakasurvive because of the COVID. Maging yung pong kaibigan ng yung pong nanay ng kaibigan ni Jay, yung kasamahan niya, ganun din po ang nangyari. Dapat because sa hirap ng makakuha ng hospital at the time, bago po siya nakapasok sa hospital, it took 1.5 months para siya ma-admit. And still, during those time na hindi pa siya na-hospital, meron po silang oxygen na binibili. Pero yung isang tangke ng oxygen at that time, napakamahal. One oxygen cost 10,000. Yung 10,000 isang oxygen one day. Imagine nyo 10,000 na oxygen per day 1.5 months. Doon pa lang ha. Kaya na mag-compute. Hindi ko na po kukumpute. Pero sad to say, nung ma-admit after 1.5 months, still gumastos pa ng close to 1,000,000 pesos, but still his mother died. So it only goes to show na yung sasabihin mo na tayo ay magiging secure because we have so much money, tandaan po natin ang sinasabi po sa Kawikaan 18:11. Sabi, ang ari-arian ng isang mayaman ay kanyang kandungan. Akala niya ay maililigtas nito sa oras ng kapahamakan. No, again, who wrote this? Si Solomon pa rin po, si Haring Solomon. Naranasan niya yun na hindi ka magiging secure having a big bank account sapagkat napakadali pong magbago ng sitwasyon ng ating pong economy because we are living in an age of uncertainties. Wala po tayong pwedeng ipagmalaki. Ngayon, isa pang nakakalungkot, you cannot take your wealth and money when you die. Hindi mo madadala yun. Hindi mo madadala yung kayamanan mo. Tatandaan ko po, si King Fahad, nandun pa ako sa Saudi nung namatay. Alam po ninyo, pinakamayamang hari sa Middle East, si King Fahad. He died in 1998, if I remember. Alam niyo po, naka-televise yung kanyang paglilibing. Alam niyo kung saan lang siya inilagay?
sa isang ano lang, sa isang kulay berde na mattress, yung nasa folding bed lang, ganyan lang, kulay berde lang kasi green ang national color ng ano ng Saudi Arabia. Ganito lang, 4 inches na kapal ng kutsyon ang pinaglamayan si King Fahad. At nung siya inilibing, buhat-buhat ng mga sundalo ng Saudi Arabia po, ang kutsyo na 4 inches lang ang tip, doon lang siya buhat-buhat ng mga sundalo ng Saudi Arabia. Na-enjoy ba niya yung, nadala ba niya yung milyon-milyon yung ginto? Hindi rin. Bottom line, mga kapatid, this misconception, these lies that we believe to satisfy our needs, it's only God who can satisfy these needs to us. Amen. Happiness, identity, and security can only be found in Jesus. And in our pursuit for those things, unaware po tayo, but they become idols in our life. We began to worship the God of money. Ngayon, nalaman na natin, actually marami pa po, maraming misconception, at kung isa-isayin natin, kulang ang isang araw. But for purpose of discussion, yun lang po yung sinabi ko. The point is, how do we break the power of materialism in our life? Paano ba natin masisira o paano ba natin maiko-correct yung maling paniniwala about materialism? Again, napakarami po. But for our discussion, I will just cite 4. Number 1, resist the comparison trap. Yan po yung una nating dapat na gawin para tayo maka-escape ng materialism. Bakit? Kasi mahilig tayong magkumpara kung anong meron tayo at kung ano yung wala tayo. Ngayon po, napakarami, sabi ko nga sa inyo, advertisement ang ginagamit po ng kalaban para po tayo ma-entice. Sale, 11, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, lahat ng mga double-double. Lazada, Shopee. So, ngayon, tayo, hindi tayo, parang sa atin, parang wala lang. Pero ito mga kapatid, naranasan ko at nakita ko rin sa buhay ng hindi ko na po ilalayo sa buhay po ng aking pumasawa. Dati hindi naman niya talaga mahilig sa mga ganyan. Pero naka-experience siya dyan sa mga shabi-shabi na yan at saka sa mga lasalan sa atin. Uy! Anak, ano? Pakitingin mo nga ito, oh, parang sale ito. I-add to cart mo na yan. Mahal, i-transfer mo na sa Dicas ni Kevin. Kasi si Kevin po, taga-order namin. So, ano po ito? At ito po experience ng asawa ko. Pero, ewan ko po sa inyo. Pero ganito po. Tayo, unknowingly, we become curious pagka dun sa kapitbahay natin, meron din kita. Kasabihin, Lazada po, Mr. So-and-so, Lazada po, Miss So-and-so, Lazada po. After mga 30 minutes, Shopee, Miss So-and-so, delivery po. Miss So-and-so, delivery po. So tayo, we become curious, di ba? Ano yung binigay? Uy, ang laki ng box. Uy, ang lingit naman pala. Malingit lang, para murahin lang yan. Pero unknowingly, tayo, natatrap tayo doon, di ba? Aminin, nangyayari o hindi? So we compare ourselves. We compare with what? Parang sabihin natin, parang, kung siya naman, ang dami-dami niya ng deliveries ng Shopee at Lazada, walo na, tayo wala man ang pumaparada sa atin. Ano ba yan? Sige nga, order ka na para meron man ang delivery po, Kevin Garcia, delivery po, Shopee. Kevin Garcia, Lazada. Kaya kilala na rin po kami doon sa kalye. Ginagawa pa kami, yung address pa namin, nakapin. Maraming deliveries, biglang nagdo-doorbell, hinahanap ibang tao, sabi, eh hindi po dito, eh kasi kayo po ang nakapin dito, eh bakit? Kami nakapin. Eh kayo lang po yung nare-recognize doon sa ano, sabi ko,
Sabihin mo doon sa nagpapadeliver, magbago ng address. Huwag gamitin kami yung palaging punto pet. Kasi yun daw address namin ang napipin pag daw yung sa address na yun, yun daw yung lumalabas. Kaya, kahit hindi sa amin, kami yung dinodorbel. Kaya, meron ka na naman bang inorder? So, ano po, at ito po mga kapatid, this comparison trap, na-experience po ito ni Paul. Si Paul po, doon po sa 1 Corinthians chapter 10, meron din pong pagkukumpara sa kanya, di ba sabi niya, as, doon lang kami kay Apollo, ayaw namin kay Paul. Kasi mas gusto namin ang teaching ni Apollo. Si ano naman, si Paul naman, ano lang yun eh, magaling lang isumulat, pero actually mahina yan. Actually, meron nga siyang Tony in the Place. Mapakarami pong commentary about Tony in the Place. Sinasabi ng iba, kuba, sinasabi ng iba, utol magsalita. Sinasabi lang kung ano-ano. Pero kung ano man yun, palagi nilang ikinukumpare yung kanilang sarili doon sa standard ni Paul. Ano po ang sabi ng 1 Corinthians 10:12? Kaya kung iniisip ninyo matatag na kayo sa inyong pananampalataya, mag-ingat kayo, baka mahulog kayo sa kasalanan. So tayo, maging maingat din po tayo sa ating pagkukumpare. Baka masyado naman natin ina-aspire na maging katulad niya. Gusto mo maging pastor. Ang tanong, mga kapatid, ginagawa mo ba? Kaya mo ba yung ginagawang pag-aaral ni Pastor Edwin? Kaya mo ba yung dedikasyon niya sa pagtuturo? Yung mga research na binabasa, yung kanyang mga librong binabasa, kaya mo bang gawin? Gusto mong palaging nakita dito sa harap, kaya mo ba? So, tingnan din po natin, but the sad thing about this is you either become better or sadly, you even become bitter by being compared. Tandaan po natin mga kapatid, comparing yourself to others will make you a loser. It will not make you a winner. Tandaan na magiging mayabang ka o magiging talunan ka pag ikinumpare mo po yung sarili mo sa iba. Ang sabi, be happy sapagkat meron kang Kristo sa buhay mo. Number two, do not become proud of your wealth. Huwag kang maging mayabang doon sa mga tinatangkilit mo. Aba, siyempre naman, kaya ako natanggap, kaya ako nagkaganito. Nag-aral ako, no? Nagsumikap ako. Nagsunog nga ako ng kilay, kaya wala na nga akong kilay. Yung pinaano ko na lang. Pinakatupo na lang. Sinuro ko kasi sa pag-aaral eh. So, ang alam natin, masyado tayong nakadepende na kaya natin ito na-attain dahil sa sarili natin, dahil magaling ako, dahil college graduate ako, dahil madiskarte ako. Ano po ang sabi ng Deuteronomy 8:17? Baka sabihin ninyo sa inyong mga sarili, sa pamamagitan ng sarili kong kakayahan at lakas, kaya naging akin ang lahat ng kayamanan nito. So, mayroon pagyayabang. Pero, yung sabunod na verse, ano ang sabunod ng verse sa verse 18? Remember your God who gives you the ability to gain wealth. So, sa Diyos pa rin, tandaan natin that we are just an steward. Katiwala. Ibig sabihin ng katiwala, kahit anong oras na gusto niyang kunin, kaya niyang kunin. Hindi ikaw ang tunay na may-ari ng lahat ng iyong tinatangkilik. Sabi ng Psalms 24, verse 1, everything in this world belongs to God. Lahat ng pag-aari, lahat ng nakita natin sa mundo ay pag-aari ng Diyos. So kung ikaw ay pinagpapala, purihin ng Diyos. Pero huwag kang maging mayabang. Sapagkat, sabi, God opposes the proud, but give grace to the humble. Number three, rejoice with what you have. Magalak ka sa lahat ng meron ka. O yung iba, makontento ka. Matuto kang maging mapagpasalamat. Kasi kung ikaw ay grateful, ay hindi mo nalalaman, hindi ka na naghahangad ng mga bagay na wala sa iyo. Hindi mo na inaasam ang mga bagay na hindi mo kayang bilhin.
Lagi ko pong naalala yung sinasabi ng aking nanay. One of the golden, one of the, masasabi ko, napakagandang payong iniwan ng sa aking ina. Anak, tandaan mo, ikaw ang pinakabunso sa inyong magkakapatid. Huwag mong yakapin ang puno na hindi mo kaya ni yakapin. So, nung una sabi ko, nanay naman, ba't ko naman yayakapin ng puno? Napakaano ko naman, puno yayakapin ko. Pero hindi, sabi niya, iyon ay salawin kain. At ang ibig sabihin niyan, huwag mong pagnasaan ang isang bagay na alam mong hindi mo kaya. Matuto kang mamaluktot. At again, ang sinabi niya, matuto kang mamaluktot pag maikli ang kumot. So, ibig sabihin, kung ano lang ang meron tayo, magpakasaya na tayo doon. Kaya kung bakit hindi tayo nasisiyahan sa ating buhay, marami tayong hinahanap. Marami tayong hinihingi. Eh, hindi nga kaya kapatid. Eh, ang gusto ko aircon. Eh, wala nga tayong pambiling aircon. Magpaypay ka. Maligo ka. Huwag ka na magsuot na makakapal na damit. Eh, gusto ko kasi isuot yung ano, yung binili nating sweater. Bumili ka ng sweater sa ganitong panahon. Nasa Japan ka pa nakatira. Eh kasi uso yun eh. Pagka kasi nanundo ko ng mga Korean drama, sila tagang mga kapatid, bumili naman tayo ayon sa ating sariling ano, yung present situation. Eh gusto mo magsuot ng ano, ng mga main coats na ganyan. Eh lalo na ngayon sa panahon nito sa amin, eh pati singit mo pinapawisan na ngayon, pati kilikili mo pinapawisan. Gusto mo lang magsuot ng ano, ng main coats. Hello! Again, sabi po sa mga ngaral, 6-9, mabuti pa ay masiyahan sa anumang kalagayan kaysa mangarap na hindi naman makamtan. Ito man ay walang kabuluhan tulad ng paghabol sa hangin. Again, ito pong si ano, kung titignan nga po natin, sabi nga po ni Pastor Edwin, the message ng ano, ang team daw po ng Book of Ecclesiastes is meaningless. Lahat ay walang kabuluhan. It's all about vanity. And then ito po yung maganda in Hebrew 13:5. Huwag kayong magmukhang pera at masiyahan kayo sa anumang nasa inyo sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan. Yun po yung napakagandang pangako. Yun yung napakagandang pangako na para sa akin po, ito yung aking security. I don't care kung wala ako niyan. I don't care because I have God. Because if you have God in your life, you have everything. Sapat na yun. Bakit? Si Jesus ay sapat na. Sapat lagi natin kinakanta. Ano yun? Ang Panginoon ng aking pastor, di ako magkukulang. Sapat na at higit pa, biyaya niya'y sapat, at di nagkukulang, sapat na at higit pa. Di ba napakaganda? Kaya mga kapatid, hindi ko po I have nothing against getting wealth. I have nothing against being rich. But learn to be content. Learn to be happy. Masaya ka doon sa kung anong meron ka. And number 4, at ito po ay gusto kong bigyan ng emphasis. Give what is due to God. Be a generous giver. Ano po yung ibig sabihin nito? O pinagpala ka kapatid kasi pinanalangin mo. Ang sabi mo sa Panginoon, Panginoon, bigyan mo lamang po ako ng trabaho. Pinapangako ko po, Panginoon, yung unang sweldo ko po, ibibigay ko sa inyo. God is an answering God. Binigyan ka ng trabaho. Tinupad mo ba yung pangako mo? Ay, Panginoon, pasensya na kasi ano, napatapat po pala kami ng bayaran ng aming ano, ng mga due date, ng mga bills namin. Sa susunod na lang po, Panginoon, saka ako magbibigay. And the cycle goes on and on and on. Dumating ang Pasko, nakatanggap ka ng bonus. Eh kaso mo, eto nga si Lazada at eto nga si Shopee. So, hindi mo na naman nagawa.
ang sinasabi po sa atin ng Panginoon. Be happy. Be content kung ano ang meron ka. Sabi nga po sa 1 Timothy 6:10, godliness with contentment is a great gain. Napakasarap pong matulog, napakasarap pong mamuhay ng walang inggit, walang pagnanasa. Kasi ang lahat naman po ng pinagmumula na ito, inggit lang. Kung bakit tayo nagiging materialistic, it's because of envy. Gusto natin kung ano yung wala sa atin, mapasa atin. At pag napasa atin, mag-aaspire na naman tayo ng wala sa atin. And hindi natatapos yun kasi unlimited nga. Nagiging unlimited nga. At pagkatapos nun, be a generous giver. Huwag mo namang sarilinin yung biyaya. Kundi maging blessing ka rin o maging conduit ka rin ng blessing sa others. Learn to share your blessings. Hindi ikaw lang masisiyaan. Hindi yung pagka magkakasama kayo sa grupo ay o-order ka. Ipagmamalaki rin pa. Abigan mo ko nung ano na yan. Yan. Tapos upo ka na dun. Eh itong mga kapatid mo, wala naman. Kain. Kaya niyo po ba yung ganong sitwasyon? Na ikaw lamang kumakain tapos yung mga kasama mo walang kinakain. Di ba ang sakit? Di ba parang, ewan ko po, hindi ko po kaya. Sa sarili ko po, hindi ko po kaya. Kaya ang sabi nga po, be a generous giver. Sabi po sa 2 Corinthians 9:7, ang bawat sa inyo ay magbigay at hindi sa pilitan dahil mahal ng Diyos ang nagbibigay ng may kaganapan. Be a cheerful giver. Hindi yung nagbigay ka, nagbibigay ng, naku eh, kasi naman si Brother Larry, inexhort ako na, sige na nga. Ang sama-sama ng loob, ay hindi po ako magpapabago ng kaisipan niyo mga kapatid. It's not me. It's God who will build your heart. Ginagawa ko lang po yung ipinapagawa sa akin ng Panginoon. Baka maaari po sa mga oras na ito, galit na galit kayo sa akin. I don't care. I am happy. Bakit ako happy? Kasi nagawa ko yung pinapagawa ng Panginoon. Hindi po ako magsasalita dito just to please your itching ears. Ang nais ko po, matuto po tayong lahat sa sinasabi ng Panginoon. Because we are living in an age of materialism. We are living in the age of covetousness. We are living in the age of getting more and more ang ating ulaging iwisa. So, nawa po, tayo po ay kinausap ng Panginoon sa simpleng mensahe nito. At bilang conclusion po sa umagang ito, sabi po doon, we can escape the snare of materialism if we learn to be content and thankful for everything. Magiging makakalaya daw po tayo sa patibong ng pagiging materialismo kung tayo daw po'y matututong maging kontento, maging magpasasalamat sa lahat ng bagay. Magpasalamat po tayo na everyday ginigising tayo ng Diyos na malakas. Magpasalamat tayo na tayo ay ginigising ng walang karamdaman. Magpasalamat po tayo dun sa hangin na ating pong nilalanghap ng libre. Magpasalamat din po tayo sa araw na ating pong natatanggap araw-araw. Kasi po kung pagbabayarin tayo ng oxygen ng Panginoon, kulang po ang inyong isang bonsweldo doon pa lamang sa oxygen na ating pong tinatanggap. So learn to be thankful. Learn to be grateful for all the things that we learn, that we are getting from God. Be thankful at makontento po tayo sa lahat ng ating pong meron tayo. Huwag tayong maghangat kasi alam po ninyo, kung tayo po ay nagiging thankful, hindi niyo po alam. Bibiyayaan ka ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Bakit? Kasi nakakita ng Diyos itong anak kong to, sa kabila ng kanyang kasalatan, sa kabila ng kanyang kawalan, nandoon ang puso ng kapasalamat, nandoon ang puso nagsisilbi sa akin. Bakit? Alam mo na pagpapalain ka ng Diyos. The Lord will bless you. And then, pangalawa po, sabi po doon, if Jesus is all you have, then
you have all you need. Pag si Kristo ang lang ang meron ka, mga kapatid, pinagpala ka na sapagkat lahat ng pangailangan mo ay matatagpuan mo. Bakit? Sapagkat siya ang may-ari ng lahat. He is the owner of everything. Again, ulitin ko po yun doon sa sinasabi ng Psalms 24:1. The earth is the Lord and everything in it. Lahat. He will supply all your needs. He will heal your disease. He will free you from the bondage of sin. Sapagkat meron kang Kristo sa buhay mo. Amen? Hallelujah. Tayo pong lahat ay manalangin. Dakilang Diyos, maraming pong salamat sa isang simpleng mensahe na ibigay mo po sa amin about the snare of materialism. Lord, nandito po kami, maging ang iyong mga anak na dinako sa mga oras pong ito, hayag po sa inyo ang aming pong mga buhay. Wala po kami maitatago sa inyo sapagkat ang sabi mo, even ang mga bilang ng aming buhok, alam mo ito, Panginoon. And right now, Father, Lord, if you see anything na sa buhay po namin that is not pleasing to you, Lord, I ask your Holy Spirit to talk to us, to minister unto us, at sa amin pong mga buhay, Panginoon, maisuko po namin sa inyo ito, O God. At makapamuhay po kami na naroon po yung pag-asa na ikaw ang magsusupply ng lahat po ng aming pong pangangailangan. Na ikaw po ang kikilos sa aming pong mga buhay sa lahat ng araw. Na hindi mo po kami pagkukulangin. Sapagkat ang sabi mo, O Diyos, bilang iyong mga anak, hindi mo po pababayaan ng iyong mga anak ay magkulang. Hindi mo po pababayaan ng iyong mga anak ay mamalimos. Sapagkat ikaw ang Diyos na nagsusupply ng lahat ng aming pong pangangailangan. Salamat po sa lahat ng iyong ginagawa sa aming pong buhay. At salamat sa mga pagtitiwala ipinagkakaloob po sa amin. Thank you, Father God, for all the things that you are doing in our life. Lord, free us, Panginoon, sa pagkakaroon ng materialistic mind. At matuto po kami makontento sa mga bagay na ipinagkaloob. Sapagkat ikaw lamang ay kasapatan na sa aming pong mga buhay. God, pinupuri ka po namin, niluluwalhati at sinasamba. Ito po ang aming dalangin nang may pananampalataya at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maganda po nga po. Amen. May special number. May special number pala ang ating kundo po. Tabangin ko po si Kim. Maganda umaga po sa ating lahat. Ngayon po, gaya po nung na-mention po kanina ni Sister Shena, na every third week supposed to be of every month, meron tayong special numbers from each network. So last month po, nung pisahan natin sa ating children's ministry. And for this month po, ang susunod naman pong magpe-present ang aking mga pangbato. Ayan. Ang aking mga alaga. Ang ating youth ministry. Palakpakan naman po dyan. And may request ko po sana medyo iusok po natin ng bahagya yung ating mga upuan kasi tatumbling po sila. Adjust lang pong kaunti bahagya. Total din naman po tayo po ay maya-maya ay magkakandak ng ating mga network. Diyan, habang inaayos po yung mga sounds and music. Palaban kami. Game. Sorry.
worship you. Joke lang, wala pa. Pinatagal ko na. Nakaka-proud. Nakaka-proud ko, amen ba? Yes, nakaka-proud. Kasi ako po personally natutuwa ako kasi nakikita ko lang sila sa children's ministry. Tapos ngayon, alaga ko na talaga sila. Nakaka-proud. Kahit mga introvert niyang mga alaga ko, nagpa-participate sila. Ayan. So bago po ang lahat, bago po tayo sa network, tayo po'y lahat tumayo para sa ating benediction. Ayan, napurihin po ang Panginoon. Can we just give the Lord our best clap ring? Yung pong pinakamalakas na palakpak para sa Diyos. Hallelujah. Salamat po Diyos sa napakagandang umaga na ibinigay mo po sa amin. Salamat po sa magandang bilang na ibinigay po ng mga kabataan. Salamat sa mga nag-mentor. Patuloy kang kumilos, hindi lamang po sa aspeto ng pagsasayaw, kundi Lord, hayaan mo na ang buhay po ng mga batang ito po'y maging pagpapala, unang-una po sa inyo. Patuloy mo ipagpagaloob sa kanilang mga buhay, yung banal na pagkatakot, at maging pagpapala po sila sa kanilang mga magulang, maging sa mga iglesia po, sa iglesia po ng SGGCF Kainta. At sa ating pong benediction, sabi po sa Ephesians chapter 3 verse 17 to 20, naway manatili si Kristo sa inyong mga puso sa pamamagitan ng inyong pananalig. Dalangin ko na ang pag-ibig ang maging ugat at pundasyon sa lahat ng inyong gawain upang kayo'y lubusang maunawaan kasama ng mga hinirang ng Diyos kung gaano kalawak, kahaba, kataas at kalalim ang kanyang pag-ibig. At naway maunawaan ninyo ang pag-ibig ni Kristo na hindi kayang abutin ng pag-iisip at sa gayon mapuspos kayo ng buong katangian ng Diyos. Sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanya pang kapangyarihan na pumikilos sa atin, sa Kanya nawa ang kaluwalhatian sa pamamagitan ng Iglesia at ni Kristo Jesus sa lahat ng sanlahi magpakailanman. Amen. Pagpurahin po tayo natin, Panginoon. Magandang umaga po and have a blessed week.